Hello guys! Ngayon, mamimili po kami ng TV na gagawing monitor para sa games, pang games ng asawa ko dito sa Costco. Bale, kukuha lang kami ng maliit lang. So, tara na dito. Baka meron po kayong magustuhan, magtingin-tingin din po kayo. Ito, kukuhanan ko ng mga video, itong mga ilang TV dito na mga pinagpilian po namin kung anong klaseng TV ang bibilhin namin para sa pang games niya. Ano? Ha? Ano? Mag-iisip pa. Ang ending, ang lalaking TV rin mabibili. Ha? O di, yan na lang kung yung gusto mo. Doon ako bibili ng TV. Pwede yun, di ba? Ha? Di ka ba maduling? Saan? Pili ka na lang. Hindi pa 4K po. O di yung 4K, kunin mo ito, 4K. O di ito na lang. Walang maliit. Maliit lang sana, no? Tanong mo, 43 inches na pala ito eh. 43 inches. So, yan na. Ang bibilin. Ito na kasi 4K na siya eh. Okay. Dati siyang Dito kasi 2K lang. 5.7. Dapat ang bibilhin namin maliit lang. Naging malaki rin. Dapat ganito lang kalit eh para sa game. Laki na kasi ng TV namin isa. Puro TV na kami sa bahay. Ito yung balak kong bilhin sa susunod. Para sa kwarto ko. Hindi ako makanood ng TV dahil puro sila games. Ayan, bibili ako yung sarili kong TV. Presyo niya na dati, ito, ngayon mura na lang siya. 800. O, yasok na tane. O kaya ito, pinapipilian ko. LG rin. Ito yung price niya, mas mura. Pero mas maliit, 55 inches to. Ganda. Ang ganda. Ayan, ito naman gusto namin bilhin para sa aming balak na picnic. Kung may ano na. Ayan, pwede ako dyan. Gusto ko yan. Oo. Hey, hey. Ito, ingit na ingit yung anak mo. At eto na po. Babayad na po kami. Ano pa? Hello YouTube. Mag-unboxing po kami ng TV na nabili namin sa Costco na LG UHD na 43 inch. So, kumain nyo kami. 開けてみます。開きまちょっす。と待って。邪魔しないで。これ、裏でano natin. Nasa top. Ito, cute din. Baba niyo muna. Okay, baba na natin. So, ito yung nasa ibabaw niya. Yung cord. At yung paa niya. Ito yung stand. 開けてみます。せーの。Kaya ko rin. Okay. Wow! Yung pag ganyan. 見てください。テレビを Okay.
配線戻してあれ。おお。そうそう。で、長い段の一番下も。あ、そして。Dito mo buksan, no? Dito sa table mo buksan. Wow! Deka! Ito nga, bali. Talagyan natin siya ng paa. Talagyan natin ng paa. Ang bukas na sa table. Uy, bukas na. Saan naman yan? Yung paa niya. I don't trust each other. Okay. はい、開きます。 Yung paa niya. Ito siya lalagay. Siya natin siyang tornilyon. はい、開きました。 Tapos tornilyon natin. Kahit hindi yung sobrang higpit kasi pamalos din siyang sisira. 終わっただね。これ誰の言うて？ Hey! これ誰の言うて？ Eh, pag nagkabit na yung paa, kaya natin siya itayo. Ay, dukas siya. Styro. Yay, balik ka. Nice! Wow! Ine, sakto ah. So, kasama siyang libreng bata. Maganda rin. Dapat lang, buta. Mahal. Mahal eh. Walang libreng bata eh. Hello! Sa lokohan. あ、これやばいね。バイビーよ。バイビーやりたい。 Wala natin ang hand dito. Extension. Try natin yun. Yun. Life's good! Wow! Wow! Yay! こちらネットフリックス。 So, ituro mo pa yung settings. 日本 Ano し siya て。 mouse? 日本して。日本わかんないから。日本。 So, ko ite. 日本。 Ito na yung pinaka niya. So, Pwede ka mamili kung Japanese or English. English tayo siyempre. Tokyo. Panagawa. Pwede naman talaga ako. Panagawa tayo. Ah! Tokyo to yan. 東京タワ Okay, Kanagawa. Next. Meron tayong wireless kaso. Wi-Fi na rin. O, yan naman yung wifi natin. Okay, connected na tayo sa internet. Next.
nabasa. Ito, agree-all. Agree-all lang, agree-all. Pero wala namang masama dyan. Next. Hirap. Number natin? 210. Ay! Initial scan. All All bands. Lahat ng banda. Westlife. Banda. Channel. Uy. Ay! Hindi pala pwede kasi hindi pa pala nakaniyan natin. Wi-Fi. Hindi, yung antena niya. 0 pound. Kasi wala pa pala antena. 오! Para sa may mga antena, pwede na yan. May speaker pa siya. Okay. Nice. Home theater. Ini. Kung may home theater kayo, ayan. Home theater. Ini. Pwede i-cancel naman natin ito. Pwede naman yata. TV. Android siya. Ayan sa ano niya. Okay, close lang na close. Next. At pag natapos na sa settings, ito na yung manood. Kaya lang wala pa kami yan eh. Pa namin nasa chance ang Kaya tayo sa nasa Netflix. Tayo sa Netflix. Ano Netflix? Sa YouTube. Netflix. YouTube muna. Updating. Update. Ang bilis ah. Ine. Wow! 綺麗ね。ちょっとにゃんけ。ライドの映ってるですね。 음. ですよね。 오. おー、わー。 Sign in. また。てってってHindi na. ってってってって。 Tapos. 많이 네. Wow! What the pick mo? Okay Pick Yung sa YouTube. Magkano? Magkano siya na? Hindi. Siya, pwede na manood. Tuloy-tuloy ang Tara, panonood. budget. Sa LG. 또 때려? TV, UHD. Lumate. SCP-0 のこんなの Ayan, may Netflix, Loose, Kaya, Joy Sound. YouTube. Marian and Oh yeah! Marian and Panic これココナッツ お長い 아, 야이네. 早いのよ 히도이나, 미래. YouTube じゃないよ YouTube は YouTube はあるのわ Barbie Love. これバービーラ Sa Barbie. Iyo, ikay tomate na. あれんじゃんでこれよこれあれ止まってない止まった止まって止まってないじゃん Okay. 오. So, this is my YouTube channel. これみたい Oh, hinaw. So, subscribe niyo po ang aking YouTube channel. Okay, so, try na natin iba. So, guys, ito na po yung binili namin na monitor niya para sa kanyang games. Bali, TV yung binili namin para pwede na rin kaming manood. So, ayan, super linaw siya. Tuwang-tuwa yung asawa ko. Gandang-ganda.
Ganda ng graphics. So, hanggang dito na lang ang aming vlog. And please support my YouTube channel, Barbie Love channel. Salamat!